Andres, ano to? Huwag mong sabihin. Tama ka, girl. Akin si Andres. Pisti sa banang Andreso, dalagang asawa na anak nan. Mercedes! Anong ginagawa mo sa akin, Franz? Aray ko naman. Bakit mo naman ako tinulak, Mercedes? Nasaan si Andres? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Yan, apay. Apambutso na kanya da Andres. Apay ka maamuna nga ta ni Andres kini Mercedes. Kisabanan, ating mga tan. Hey, Andres. Kamusta ka? Hey, Andres, sino yung babaeng yan? Kisti sa banan. Kamamo na Andres ni Panggap. Napakatibay mo talaga, Andres. Si Panggaya. Sige, yan ka lang, may gagawin pa pala ako. Anak ng Andres. Pangasib Andres. Kanya kata. Bitawan mo nga ako. Andres, ano to? Huwag mong sabihin. Tama ka, girl. Akin si Andres. Kisti sa banang Andreso, dalagang asawa na anak nan. Mercedes! Mercedes, napakibigat mo naman. Hoy, ikaw! Umalis ka na nga dito. Ikaw naman kasi eh. Nakaw. Apay, inya nangyari kini Mercedes son. Nako, yari. Masakit pala yung asawa ni Andres. Ano, Mercedes? Okay ka lang ba? Andres, apay, ano nangyari kini Mercedes? Kabigla nga na ulaw man na. Apay, nabartak ya? Okay, sabang napartan ni bagbagam. Kasi ka matagkatara. Tulungan na ka din eh. Tagpudot dito. Yakat na din eh. Sige. Okay, sabanan. Nagtagsila. Kasama na buri asay. Mga babae. Upo ka muna dito. Tagsil na talaga po eh. May payam ah. Andres, ano may tulong ka? Sika pala tigpaypay. Nagbiro ka biti danom. Kuan, sige ka raw. Ni Franz ni Mercedes lagi ah. Baak, may katoy. Tulungan na kami ni Andres. Bakit anong nangyari, Sweetie Pie? Hindi ko alam, Sweetie Pie. Tara, lapit tayo. Partakan nyo ah. Apay, Franz. Ano natin nangyari? Ni Mercedes, bigla nga naulaw. Kini Andres. Ayan na nga eh. Baka sa init lang yan, kaya siya nahilo. Napanag-aladanom, nagbayag mo't. Siguro gunyang, sa init lang yan.
Pag ginanain nyo lang ata, baka natalimu daw lang. Kaya nga. Tara na, Sweetie Pie. Alis na tayo. Tara na! Yan, tulungan dak ko nak. Apay nagbayag ma ding Andreson. Anong ginagawa mo sa akin, Franz? Aray ko naman. Bakit mo naman ako tinulak, Mercedes? Nasaan si Andres? Anong ginagawa mo sa akin, ha? Wala naman akong ginagawang masama sa'yo. Pinapaypayan lang naman kita eh. Papalusot ka pa, ha? Nasaan si Andres? Oh, ito na yung tubig. Ay, kising ka na pala, Mercedes. Kiski sa Bam Andres, nagbayag kang tumoy. Naiduron nak tuloy. Andres, ba't mo ako iniwan dito? Baka mamaya may ginawa na sa akin si Franz. Kumuha lang naman ako ng tubig. Saka nagpatulong lang naman ako sa kanya eh. Ako na nga lang ang nagmalasakit. Ako pang masama. Napaka-unfair nyo naman. Franz, sorry na. Hindi ko naman sinasadya. Hindi sinasadya. Okay lang naman sana kung hindi masakit. Bakit mo naman kasi siya tinulak, Mercedes? Naalimpungatan lang naman ako. Kaya ko siya naitulak. Naalimpungatan. Nahilo ka lang naman. Hindi ka naman nakatulog. Gusto ng Franz. Mali naman kayo sadya. Oh, Mercedes, inom ka na ng tubig. Salamat, ha, Andres. Sa akin, hindi ka magpapasalamat. Ang hirap kaya magpaypay. Salamat din sa'yo, Franz. Hindi mo ako iniwan. Ano, okay ka na ba? Umuwi ka na muna. Huwag ka na munang maglakad-lakad. Oo, okay na ako. Diyan na kayo, ha. Hoy, Mercedes, sandali. Ano yun, Andres? Yung baso. Hindi sa akin yan. Hiniram ko lang to. Pasensya ka na, Andres. O, eto. O sige, uwi ka na. O, sige. Diyan na kayo. Andres, nakita tataya diya. Ano naman tinakita mo? Ni Pangdak, imigda ng Jima na. Paisak tinagigam. Suna, bulag ka ba? Kaya mo may. Kanya lang nga dyan, Andres Madi na nga agawan na. Yung lagi ni Fransay. Adi ba, tipaspasin tayo mo kanyamin ni Baak? Na napintas ka na siksay? Kanyam latan. Hoy, Andres! Binabalaan kita. Ang kay Pedro ay kay Pedro. Ang kay Juan ay kay Juan. Ure pa'y kanyam niwanan kinipidron. Ukis ti sabanan, lakas tama cho. Lalaki ating nga parehas. Di panggalang